So ngayon guys, ituturo ko lang sa inyo kung paano ayusin yung camera bug or camera issue sa iOS 14. So kasi ngayon marami akong nakikitang post about sa nawawala yung camera nila sa iOS 14. So sa ngayon kasi unsigned na yung iOS 13.7. So kung nakapag-update ka na ng iOS 14, ito na lang yung solution para maayos yung camera habang nag-aantay pa ng maayos na update galing sa Apple. So pagka-open nyo ng camera nyo, i-open nyo lang yung flashlight, then mag-antay kayo ng mga 5 to 10 seconds. So kung makita nyo, gumana uli yung camera nya. Kanina black lang siya. So pag nilabas uli natin, ganun lang uli. Minsan nagba-black lang siya. Pag black lang siya, i-open nyo lang yung flashlight nyo. Try nating patayin. So yan, black na naman. Ganun lang din, i-open nyo lang yung flashlight, then mag-antay kayo ng mga 5 to 10 seconds. Magiging okay na uli siya. So yun lang guys. Salamat.